Yung pababa. Pero ang ganda ng view. Saan ka makahanap yan? Ang ganda. Sabi po, ang ganda talaga. Ang lang, sobrang tarik. Sabi tarik. Ang ganda, no? Kung ibang masabi, kundi maganda lang talaga. Grabing tarik niya, no? Kitang-kita doon, no? Ngayon, saan tayo pupunta?
talaga. Ang ganda talaga. Nature. Sarap ng pakiramdam pag nandito ka sa taas. Ang ganda. Ito ano po. Magawa nila pa. Ay, may ano. Ano? Saan ka naghahanap na view yun? Oh. Ang ganda. Wala ka di bang masabi, kundi maganda. Ang ganda nga naman. Sulit talaga. Pababa. Tapos, ito, Daang Katutubo. Ang view dito. Ang ganda. Woo! Talagang wala kang masabi kundi maganda. Wow! Ang ganda talaga. Dito pa oh. Ah. Wow. Ang ganda talaga. Kailangan mo tarik. Ang ganda. Woo! Perfect man.
Woo! Medyo talaga. Ang ganda ng nature. Or kailangan magmadali pa ba? Sasayang yung ano. Sasayang yung mga view. Sayang. Madali tayo pababa. Feel the nature. Ang ganda. Sulit talaga pagpunta dito, bro. Makapawaw ka na lang talaga. The best. Nature. Feel satisfied, man. Nakakawala ng problema kahit panandalian sa ganda ng kalikasan. Oh man. Beautiful picture, you know. Feel it. Ang tarik. Feel mo yung tarik, man. Ooh.
Oo, ang tarik. Saan ka tutubog coffee shop? Yes. And oh my God. Tuloy na pagkaray. Tapos gaano katarik yan? Pababa. Ubusan brake. Ubusan brake. Chicken pa. Diyan na yung ulan. Ulan. Dito na tayo sa baba.